biktima nakisakay lang para sana makauwi. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyo. Tila pangkaraniwang minivan lang ang dumaan na ito sa kalsada sa Datu, Saudi Ampatuan sa Maguindanao del Sur. Pero ang windshield ng sasakyan may mga tama ng baril. Ayon sa pulisya, pinagbabaril ng 3 lalaki ang minivan pagdating nito sa Gindulungan nitong Biyernes. Pauwi na sana sila sa Mama Sapano mula Cotabato City. Patay sa pamamaril ang 5 taong gulang na batang si Kelly na nakisabay lang sa sasakyan. Sugatan naman ang kanyang tiyahin at isa pang kasama, pati na ang driver. Nagawa pa ng driver na magmaneho kahit duguan. Sa investigasyon ng pulis, posibleng ang driver ng van ang target ng 3 suspect. Siya po yung may alitan doon sa kanilang lugar. Yung mga babae, nakisakay lang doon sa may sasakyan ng driver. Tinutugis pa ang 3 suspect na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5. Patay ang isang rider na walang suot na helmet matapos sumalpok sa dump truck sa Cavite. Habang sa Nueva Vizcaya, 2 ang nasawi ng bumangga sa puno ang sinasakyan nilang mini truck. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Nakabaliktad na ng datnan ng rescuers ang mini truck na ito sa Solano, Nueva Ecija noong Biyernes. Ayon sa mga otoridad, nawalan ng kontrol ang driver kaya sumalpok ito sa isang puno sa kaba ng National Road sa Barangay Bangar. Isinugod pa sa ospital ang 33 taong gulang na driver at isa pang sakay nito pero idineklara silang dead on arrival. Pawang mga residente ng Barangay Apian sa bayan ng Bambang ang 2 biktima. Isang guro naman na nasawi sa Barangay Buwal sa Tulunan, Cotabato City. Kinilala ang biktimang si Alvin Makailing, 46 na taong gulang mula sa Tulunan National High School. Ayon sa mga otoridad, pauwi na sana siya sakay ng kanyang kotse nang aksidente itong bumangga sa steel barriers. Nawalan na ng kontrol ang biktima kaya bumangga pa ito sa sementadong railings ng tulay. Dead on arrival sa ospital ang guro matapos magtamo ng malalang sugat dahil sa aksidente. Hindi na rin umabot ng buhay sa ospital ang rider na ito matapos sumalpok sa sinusundang dump truck sa Naik, Cavite kaninang madaling araw. Kinilala ang biktimang si Joel Rafanan, 34 na taong gulang mula sa bahay ng Tanza. Ayon sa mga otoridad, mabagal lang ang takbo ng dump truck at mabilis naman ang motorsiklo. Dahil hindi suot ng rider ang kanyang helmet, matinding head injury ang kanyang sinapit na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Kapatak po namin, siyempre kahit po sabihin nyo na nagkaroon ng lapses po yung driver po ng motor, meron po siyempre namatay po yung ating biktima, kaya kakaharapin niya pa rin po yung ating kaso na reckless imprudence resulting to homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Sibak sa pwesto ang alkalde ng Porac, Pampanga na si Jaime Capil kaugnay ng operasyon ng Pogo sa lugar. Ayon sa Office of the Ombudsman,